Rarol mga dre, Gomingxun here. So today's episode, we will be discussing how to properly maintain the engine components of your Suzuki Raider 150 Fi. So, marami kasi nagtatanong sa akin through PM or comments sa mga video sections ng YouTube channel ko. Direk, paano ba magpalit ng ganito? Sa tuwing kailan ba nagpapalit ng ganito? Tuwing kailan chine-check? Or whatsoever, di ba mga Dre? Siyempre, kahit paano, paulit-ulit yung mga tanong dahil hindi naman lahat ng mga viewers or subscribers natin nakikita yung comments nila doon sa comment section kapag nagtatanong din sila o gusto nilang malaman yung sagot doon sa tanong nila. So, by making this vlog, we will be discussing how to properly maintain the engine components of your Suzuki Raider 150 Fi. Motorcycle parts lang pinapalitan natin, hindi jowa o asawa. So yung shoutout, gagawin natin today. So stay tuned sa later part siya ng video. Nga pala mga Dre, itong information na sasabihin natin dito sa vlog ay makikita rin natin sa manual. So kung tinatamad ka magbasa ng manual, para sa itong vlog na to. Pero kung hindi naman, pwede mong basahin yung manual mo kung nasa iyo. So let's talk about engine oil. So yung engine oil kapag kakuha mo sa kasa, siyempre meron mga nagtatanong na baguhan. Kung galing sa kasa yung motor mo, ang initial change oil niya is 1,000 kilometers. So kapag naka-reach ka na ng 1,000 kilometers, tsaka mo pala siya papalitan ng langis. Tapos ang susunod na interval nun, after 3,000. So dapat makaka 4,000 kilometers na yung odometer mo bago ka magpalit. Yung susunod nun, 8,000 and then 12,000. So, kung mapapansin niyo mga Dre, yung interval ng pagpalit ng change oil, redundant na no? Ang interval ng change oil is every 4,000 kilometers. So, pero sa akin, hindi ko siya sinusunod kasi ayoko naman isagad yung minerals ng engine oil. Kaya ginagawa ko, dati, medyo galante pa ako dati, kaya nagpapalit ako ng engine oil every 1,000 kilometers. But napagtanto ko na sobrang malinis pa yung engine oil ng 1,000. So ginawa ko 2,000. So at that time, medyo malinaw pa rin naman siya, pero hindi ko na sa 3,000 kasi madumi na maitim na talaga. So every 2,000 kilometers ako nagpapalit ng engine oil. Yung susunod naman, yung air filter. Ang sa manual kasi nakalagay nito, air cleaner. So yung air cleaner niya or yung air filter, every 12,000 kilometers po tayo kailangan magpalit ng air filter. So next one mga Dre, yung battery. Yung battery, ito case to case basis kasi yung battery natin hindi naman siya refillable ng battery solution. I-check mo lang yung battery mo kung yung terminal, especially yung terminal, kung may corrosion or nag-uumido. Mas okay kung may voltmeter ka para ma-check mo kung bumababa yung voltahe ng baterya mo ng less than 11 volts o nag-charge naman yung motorcycle mo ng more than 15 volts. Kapag mababa sa 11 volts yung voltahe ng baterya mo at saka sobra sa 15 volts yung charging ng motorcycle mo o ng baterya mo, may diferensya na yung baterya mo. Mas okay na ipacheck mo dun sa mga legitimate battery dealers kung okay pa ba yung baterya mo o hindi na. Yung spark plug, ang dami kong nakikita information na tuwing kailan ba nagpapalit o kailan ba palit or whatsoever. So, yung next one, mga Dre, yung spark plug. So, ini-inspect lang siya every 4,000 kilometers. However, ang pagpalit ng spark plug is every 8,000 kilometers. So, pag naka-reach ka na ng 8,000 kilometers, palitan mo na siya. Dapat kasi siya pinapalitan periodically talaga. Maaaring mag-cause siya ng power loss since yung spark plug mo hindi na nagpa-function properly o hindi niya na nasa-serve yung purpose niya, yung full purpose niya as a spark plug. Kasi syempre mihina din naman yung kuryente ng nagmumula dun sa spark plug. Kaya kailangan pinapalitan din siya talaga every 8,000 kilometers. So next one mga Dre, yung fuel hose. Yung fuel hose, ang tagal niya masira Hindi naman kasi nabibila dyan sa araw. So kung makapansin nyo, yung fuel hose, goma siya. So, yun. Kumukunat lang yung goma kapag nabibilad sa araw. So, kung hindi naman siya nabibilad sa araw, minsan, sira na yung motor mo, yung fuel hose, buo pa So, yun. Pero check na lang mga Dre. Marami na talaga nagtatanong nito. Marami rin nagtatalo kung kailan ba nagpapalit ng oil filter. So, ito yung oil filter. Ito yung maliit na bilog dun sa may bandang left side ng crankcase kapag nakaharap ka dun sa headlight. So, siya yung nagpi-filter ng langis kapag
umaandar yung makina mo. So, marami nagsasabi, ating change oil nila, nagpapalit dapat kagad ng oil filter since mura lang naman. Pero yung lifespan po ng oil filter ng makina natin is up to 8,000 kilometers. So, save you money mga dre, money-wise, yun, every 8,000 ang tamang pagpalit ng oil filter natin. So, yung idle speed, ang pag-check niyan is, or pag-inspect is every 4,000 kilometers. So, kapag bumababa yung idle na motorcycle mo, i-adjust mo lang, ibalik mo lang sa 4 bars. Ang normal idle ng Suzuki Raider 150 Fi is between 1,400 up to 1,600. So, dun lang kayo maglalaro ng idle. Hindi siya pwedeng bumaba sa 1,400 or 3 bars or sa 2 bars. O mas mababa pa sa 2 bars. Para malaman nyo kung bakit, kung ano magiging cost nun, panoorin nyo yung vlog ko na lagitik na issue ng cylinder head or ng tensioner ng Suzuki Raider 150 Fi. Doon in-explain ko kung bakit kailangan mong i-maintain yung normal idle ng motor mo sa 1,400 to 1,600 RPM. Marami rin nagtatanong ito mga dre kung tuwing kailan ba kailangan magpalit ng coolant ng Suzuki Raider 150 Fi o yung ibang motorcycle na gumagamit ng coolant. So, yung mga dry, yung coolant, pinapalitan siya every 2 years or every 24,000 mileage or kilometers na tinakbo ng motorcycle mo. So, ano ba susundin ko doon? Every 2 years pa o every 24,000 kilometers? So, kung ano mauna mga dre? Kung alin ang mauna doon. So, kunyari, sa loob ng 2 taon, hindi ka pa nakakatakbo ng 24,000 kilometers. So, palitan mo na agad dun sa pang second year ng motor mo. Pero kung nauna na ma-reach ng motorcycle mo yung 24,000 kilometers in less than 1 year or in less than 2 years, papalitan mo na yung coolant mo. So, yun lang mga dre, yung proper maintenance ng engine components ng Suzuki Raider 150 Fi. Same lang din siya dun sa ibang motorcycle. Kaso yung ibang motorcycle na walang coolant, disregard na lang information about dun sa radiator. So, let's move on now to the shoutout mga dre. Sa tingin ko parang marami-rami na rin yata ito. So, shoutout nga pala kay Putragis Stolitz, Provinciano Motovlog, Rider Coquets, Mark Arado, Thomas III, Lordan Alolor, One Down, All Up Moto, Joby Matusalem, Raymart Mauricio, JR Del Rosario, at saka dun sa mga solid na subscribers and followers natin mga dre. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta dito sa YouTube channel ko, sa mga vlogs na na-upload ko. So, sana wag kayong magsawa sa pagnood ng mga videos ko kasi marami pa tayo mga vlogs na i-upload na informational and very informative or very helpful sa mga motorcycle owners. So that's pretty much it mga dre. So, hindi ko na paabahin to. Mahaba na naman yung ending ko. So, stay tuned for my next vlog. Ciao!